Chu! Ma'am, ako po. B-boy. B-boy po. B-boy. Apo. Sir B-boy, pasok na po. Ibibipi muna kita, ha? Okay po. Bibi muna kita. Parang gusto kong bumili ng ganyang BP machine. Sir B-boy, hindi mo ba alam na pag BP, bawal magsalita? Ay, sorry po. Sige. Ano po? Ari. Sir, normal ka naman. 110/80. Hindi. Parang bumilis po yung Kaya heart nga, mo. ulitin mo kasi. Okay, one. Sorry ha kasi, Okay. hindi kasi ako nag-elevator. Stop talking. Okay po. Saan ba nabibili ang BP na yan? Gusto ko pero nakaka-hype lang siya BP na. Sir B-boy, pahinga ka muna dun sa labas kasi parating na daw po si Doc. Pero, Sir B-boy, ano bang ipapacheck up mo? Gusto ko malaman. Nahiya ako eh. Mamaya na lang pag Hindi na po si Doc. pwedeng nahihiya sa clinic kay Doc. Malalaman ko din mamaya. Kailangan ko po kasi isulat dito sa record. Naintindihan niyo po ba? Parang gusto siyang galitin pa eh. Sir Hindi B-boy, pwede. Si Doc nasabihan ko. Sir B-boy, sabi mo na. Basta magpa-check ako, sperm count ako kay Doc. Gusto niyo pa ako magbilang? Bilang. Sir, kasi ako rin kukuha niyan mamaya. Sige. Doc, andito na po yung next patient. Magpapa-sperm count daw. Gusto niyo po ba ako? Grabe. Doc, ano pong kailangan? May kailangan po kayo sa akin? Malis ka muna dito kasi tumataas ang BP ko pag nandyan ka. Sir, halika, sir. Sir, base sa sa resulta mo, sir. Ayan, sir, medyo kulang talaga. Hindi ka talaga maaaring makabuo ng bata. Hindi ka talaga maaaring makabuo, sir. Paano nangyari? Doc, kailangan po ba ako ni Sir B-boy? Kailangan ng comfort? Doc, kailangan mo ng BP? Sige, BP mga ako. Medyo habang nag-uusap kami, alam mo kasi, Ihoy, BP muna tayo, ha? Okay, Doc. Alam mo kasi, B-boy. Doc, 150/100. Mataas po. Anong meron? Okay lang. Normal yan. Normal ko yan. Ulitin po natin, Doc. Sige, ulitin mo lang. Sir B-boy. Wala tayong magagawa dyan. Sir B-boy. Kasi... Ayun, Doc, normal na. Salamat. Malis ka nga muna. Okay po. Kapag-usap.